So, ayun po, tapos na pong, oh man, sorry. Sorry, baby, nahulog ko yung cellphone mo. Walang problema. Ba't ako matatakot? What is up mga kamoto? So ngayon ay papablessing yung motor. Yan, ilan na ako. Oh. Ha? Ay. Oh. Meron. So, hindi mo na ako mag-video sa daan. Ano lang. Video pa ba ako sa daan? Hindi na ata. Ang helmet. Beb, sasakay ka ba sa akin? Hindi naman na. Oh, sige. Ngayon na ulit sa simbahan. And 3, 2, 1. Manawag. So, yan, 173 na yung odo niya. Tapos, ito yung pa-blessing kami. Hindi ko pa hindi ko pa na hindi pa naubos yung unang full tank niya. Yan na yung tinakbo. 173 kilometers. Shit, saan ko ilalagay? Dito na nga lang. May extra na gasolina yun. Ito yung kape niya. Hindi ko dala yung resibo andun. Meron naman to eh. Andun sa kwarto. Yung init. Okay. Painitin muna natin. G. So, ayun po. Tapos na pong, oh man, sorry. Sorry, baby, nahulog ko yung cellphone mo. Sorry. Ayan, so tapos na po yung blessing. Ayan. So, ang dami ng holy water. Ayan, di ba? Basang-basa. Okay, so, ayan. Since Black naman yung pangalan niya, pangalanan na lang namin tong Blacky. Black. Ayan. Sige. So, sige. Antayin ka na lang. Mama, magpagamot na daw tayo. Saan? Kay Mama Adi. Oh, sige. Hanapin mo si mother pa. Alis na kami. Walang helmet. Ikaw na lang mag-helmet. Sige, alis na kami. Magpapagot pa. So, thank you, Father Gerald. Thank you, Father Gerald. Sa blessing, punasan lang namin. Woohoo! Hindi ko pa naman na-washing to. Ayan. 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 Ayan na. Ayan ulit. One eternity later. Boom. So ayun, hapon na po mga kamoto. At pupunta po ako sa Swal ngayon. Swal, Pangasinan. Tingin ko maubos na yung gas nito eh. Kasi yung expected ko around 200 to 220 kilometers ang maabot ng odometer nito for one full tank. So 183 na. Ayun. So hindi ko lang alam
kong maubos. Pero in-expect ko maubos na ito ngayon. Ayan. So, update ko kayo pag naubos na. A few inches later. So, dito na ako sa Swal. 198. Di ko alam kung paubos na yung gasolina niya kasi pag pinapandar ko. Ay, ubos na. Paano masabi? Namandar pa naman pero ang alam ko ubos na. Ubos na yung gasolina nito kasi namamatay na siya eh. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Yan lang. A few moments later. So, yun po, no? Pauwi na kami. Pag bibili kayo ng daing sa Swal, ito yung hanapin nyo. DG Prelex. Hindi siya kita. Ayan, DG Prelex. Kung gusto nyo bumili ng ano, mura at saka masarap na daing. Gusto nyo ng mura? Mura ba gusto nyo? NANI? Ayan. DG Prelex. Ayan. So, uwi na kami. Ubos na yung gas nung ano, Mio Gear. So, tawid na ako. Yun yung Mio Gear. Nantay niya na ako. So, yun. Tawid na. Okay. Peace muna ako. Nagpawisan ako eh. So, try nating paandarin. Hindi ko pa kinargan ng gasolina yan. Kailangan nating paandarin kung aandar pa. So, 198 yung odo niya. Oh. Wala na, ayaw niya na. Kailangan ng kargan ng gasolina. So, ayun nga. Ito yung natakbo niya. Sabi niya na mga 190 ang hirap. Ang hina ko sa math. Ayan, 197 kilometers yung full tank niya. With OBR yon. Average speed is around 50 to 60 kilometers per hour. Yun yung average speed niya. Tapos with OBR. Yung OBR ko 50 plus yung kilo niya, tapos ako 65 kilos. So yun, bala na kayo mag-compute. Sige, papakita ko na lang sa screen. Sige, yan yung kilometers per liter niya. Ayan. So, kakarga ko na yung gasolina. Kakarga ko na yung gasolina ko na prepare ko just in case maubusan. Ayan, yung Coke Green. Tsaka yung ano, kargahan ko na lang. Hindi ko na ipapakita, nahirapan ako mag-video eh. So, sige, mauna na kayo. Mauna na sila. Nakargan ko ng gasolina. Start na natin. Oh, yun lang. Ba't ayaw? Hindi, wala na. Finish na. Ay, kaya niya mag-start. Hindi pa ata nag-ano yung gasolina niya. Hindi pa gumagalaw. Start na natin. Yun, mandar na. Yun, mandar na. So, good to go na ako. Papagas na ako. Alis na rin kami. So, dito na matatapos yung video. Yung mga dito ako sa Swal. See you sa next vlog, mga kamoto. Please don't forget to subscribe and like this video na rin. Thank you.